kumusta kayo? So, continue tayo dito sa ating lesson sa Machine Design 1. Natapos na natin yung lesson. We have already discussed the previous lesson on simple stresses about tension, compression, shear, torsion, and bending. And now we have already given to you some examples of design problems. Now we will tackle the fourth topic in simple stresses, which is the thin-walled cylinders. So as you can see in the course outline, we are almost through with the chapter 1, the analysis of simple stresses. So yung thin-walled cylinders, napag-aralan nyo na to dun sa ibang subject siguro sa lower, sa mechanics or static of rigid bodies. Pag sinabi nating thin-walled cylinder, meron tayong iba-ibang klaseng stresses dyan. So, ang una dyan yung tangential stresses or tinatawag na circumferential stress. So, makikita nyo guys, ito yung cylinder natin. Yung cross-sectional ng cylinder. So, may laman yan. Pwedeng air, pwedeng any type of fluid na under pressure. Ang dinidesign natin dito yung pressurized thin-walled cylinder. So, under pressure siya, there are forces acting on the walls of the cylinder. So, pag ginawa natin yan ng cross-section, itong longitudinal or tangential stress ay ganito yung itsura niya. So, yung kalahati nung cross-sectional, pag nagkaroon tayo ng longitudinal cross-section, ganito yung itsura niya. So, yung force dyan acting on the cylinder walls, meron siyang tinatawag na projected area. Itong may shade na kulay orange. Ito yung projected area AP. So, ang lumalaban dyan, siyempre yung cylinder wall, yung stress ng cylinder wall. Kasi pag mahina yung wall, pag malakas yung pressure, malakas yung force na tumatama dito sa walls, so magbe-break yung cylinder mo. Yung wall ng cylinder mo. Yung thickness ng cylinder mo. So, kung makikita nyo sa figure, meron siyang force towards the cylinder, tapos naman ang lumalaban yung T, okay, acted, o ito yung T na pangontra nung wall. Okay, ito yung nagbibigay ng stress dito sa cylinder wall, yung T. Samantala naman itong F, ito yung force due to pressure. So kung makikita nyo, ang problema dito ay yung paano makukuha yung values ng isa-substitute mo dito sa S is equal to F over A. Kasi under tension yan, yung wall is under tension. So, ang gagamitin dyan ay yung F over A. So, hahanapin mo yung value ng F. So, ano yung F? F is equal to the force due to or induced by the pressure inside the cylinder. So, tatandaan nyo ito. Due to pressure ito, yung F. At yung F ay makukuha mo by multiplying pressure times the projected area. So, ano ang projected area dito sa tangential? That is, itong area ito na para siyang rectangular area, ito yung projected area. That is the diameter times the length of the cylinders. Kaya mayroon tayo ditong DL. Yung P is the pressure. So, area of the cylinder wall under stress is ito namang A dito. Yung A dito is area naman yan nitong cylinder wall under stress. Hindi yan area nitong projected area. So may dalawa ditong area, mayroong projected area, mayroon siyang cylinder wall area, cross-sectional area ng cylinder wall. Itong may T, kung saan nag-a-act yung T, yung tension. So, that is 2. Bakit 2? Kasi yung thickness niya, yung area niya is the thickness itself. So, ito yung thickness niya ng cylinder. Okay. Yan, ito yung T, thickness. So, kung ang thickness dito, paras lang naman yung thickness dito. So, yung thickness niya, or the height, kung kukunin mo tong area nitong cylinder wall, height, yan, times the length, kaya TL siya. So, multiplied by 2,
Kasi dalawa, isa sa itaas, isa sa ibaba. So ito ang pinag-uusapan dito, na tangential or circumferential stress. Okay. Hindi dito hindi dito, kundi dito. Yan, at saka dito. So, by simplifying the equation, that is S is equal to F over A, yung F is equal to PDL, pressure times the diameter times the length, or this DL is the projected area. Ang A naman is yung area under stress ng thickness ng wall, 2TL. So by simplifying, cancel L, we have PD over 2T. So yun yung stress ng ito, stress dito sa cylinder wall. So yung longitudinal stress naman ay yun naman yung nag-a-act by this direction. Kung makita nyo dito sa figure, yung direction naman ng kanyang stress ay yun dito. Okay. So halimbawa, pinutol mo yung cylinder mo dito. So may force yan, di ba? May force yan na tumutulak doon sa dulo at may force din yan tumutulak dito sa dulo. So ang tendency niya yan ay parang maputol siya sa gitna. Ang tendency niya is parang mapuputol siya dito sa banda dito. Okay. Yung cross section. Kanina, iba. Ang putol niya ay pahaba. Dito naman, ang putol niya ay paganito. So, ang stress acting on this dito, the stress acting on this is also tensile stress. So, ang equation pa rin niya ay S is equal to F over A. Tension. So, ngayon, ang titingnan mo naman, ano yung F at ano yung A? By definition, F is equal to force induced by pressure inside the cylinder. Parehas lang yan. Kung ano yung kanina, yung ginamit nating F, ito yung F na ginagamit dito. Ito yung force na tumutulak sa mga sides, sa mga walls ng cylinder. So, how do we compute that? That is pressure inside the cylinder times the projected area. So, ang projected area naman dito ay ito, siyempre. Yan. Kasi nandito tumutulak sa dulo. Kanina, ang tumutulak sa side. Pa-side yung tulak. Kasi siyempre sa loob ng cylinder, itatandaan niyo ito na lahat ng direction dyan, meron yung force due to pressure. May papunta sa dulo, papunta sa harap, papunta sa side, papunta sa itaas, papunta sa ibaba. So, lahat ng direction dyan, meron yung force due to pressure. So, ang F natin is equal to P, yung projected area, siyempre yung area nitong circle. That is pi d squared over 4. A is the area of cylinder wall under stress naman. Itong A. Iba na naman ito sa projected area. So, ang projected area is itong circular area ng cylinder wall sa dulo. Samantalang ang A dito ay dito yung area under stress, okay, ng cylinder wall. Okay. Ito yung kumukontra sa pressure sa loob. Itong area ito. Kasi kung manipis itong area ito, ay sasabog ito. Mabubutas to. So, ganun yan ginagawa. So, this area, siyempre, pag tinignan mo itong area ito, itong shaded, kung nakikita nyo, ay that is the circumference of the cylinder. Circumference times the thickness. Ganun yun. Kung ano yung thickness niya times the circumference niya, yun ang area. So, ito yung thickness. Ito yung T. So, that is pi d T. Okay. So, by substitution, S is equal to F over A. Ano ang F? Ito yan. P pi d squared over 4. Yan. Ang A, yung area under stress, is pi dt. Kung titingnan nyo dito, you can cancel pi. Pi divided by pi is equal to 1. D squared divided by D, matitira ka ng isang D. So, this is equal to PD over 4T. So, yan ang simplified form. Sana nakita nyo. Kung hindi nyo naintindihan, ay mag-chat kayo sa ating chat box. Ngayon, may special case. Paano kung yung cylinder ay spherical siya mismo? Kasi 'di ba kadalasan sa cylinder ay pahaba, 'di ba? Yung alam natin mga cylinders kadalasan diyan
longitudinal, pahaba. Paano kung spherical? Paano naman inanalyze yung spherical cylinders? So, ang spherical cylinders, kung makikita nyo, yung sphere. So, yung sphere, di ba? Ang sphere parang bola. Kahit saan mo yan sectionin, kahit saan ka tumingin na section dyan, since para siyang bola, ang kalalabasan ng section niya, laging ganito. Pabilog. At kung nasa side view ka, paganyan siya. Ito yung section ng side view. Kalahati, di ba? Kalahati. At kung nasa harap ka, ganito ang makikita mo. Ito yung thickness naman niya ng shell. So since ang force dyan ay pag ganito uli, papunta sa mga walls, perpendicular to the walls, so mayroon siyang projected area uli na pag ganito. Kung paharap ka titingin, ito yung projected area niya. Kung sa side view, ay ito. Diba? Ito yung height sa side ng projected area niya. So, ganun pa rin kasi tension pa rin yung force na nag-a-act sa wall ng cylinder, di ba? So, tension yan, ang kumukontra dito sa force due to pressure. So, ang equation natin dyan ay simple stress pa rin na F over A. So, yung F is force due to or induced by pressure inside the cylinder. So, palaging tatandaan, ang F ay due to the pressure. Kaya ang F ay nakukuha siya sa pressure times the projected area, which is the projected area here. Yan, pi d squared over 4. So, kasi area siya ng circle. So, yung A, area under stress, ito ang tinatawag dyan na A, ito yung A. Yung pabilog naman. Okay. Ito ang area projected, AP, ito ang A. Under stress. So, ito yung area ng wall, ng thickness. So, that is area of the cylinder wall under stress. So, ang area niyan ay circumference uli times the thickness or pi dt. So, by substitution, F over A, F is equal to P times pi d squared over 4 and A ay pi dt. So, cancel ulit yung mga common sa iyo sa itaas. Then we get here PD over 40. So, yun guys, actually dalawa lang naman ang equation ng tin-walled cylinder. Yung isa ay PD over 2T at ang isa ay PD over 40. So, let us take some examples here. So, the wall thickness above 4 feet diameter spherical tank is 5/16 inch. Calculate the allowable internal pressure if the stress is limited to 8,000 psi. So, makita nyo dito, ang given niya ay spherical tank. So, ibig sabihin yan, ang gagamitin nating equation dyan ay yung pang-spherical tank din. So, wag kayong gagamit ng pang-longitudinal. So, ang ginagamit natin dyan, usually, ito yung equation na ito. S is equal to F over A, or this is equal to PD over 40. So, ang gagawin nyo dito, since ang hinahanap niya ay yung allowable internal pressure, this one, allowable internal pressure, at ang given niya ay yung diameter 4 feet, thickness is 5/16, and the allowable stress 8,000 psi, you will rewrite this equation solving for P. So, by rewriting the equation, we have P is equal to 4S times the thickness divided by the diameter. So, ito ay galing lang naman yan dito sa equation na ito. Diyan. Solving for P, we have 4S times thickness divided by the diameter. So, ang gagawin dyan ay isa-substitute nyo lang yung mga given. Kaya lang mag-iingat kayo dito sa mga units. Kasi meron ditong inches, meron din ditong 4 feet. So, since ang hinahanap natin dito ay pressure, so, mas maganda, i-convert nyo sa inch para magkaroon kayo ng PSI. Yung 4 feet converted to inches. So, we have here 4
times yung S is 8,000 pound per square inch multiplied by the thickness 5/16 of an inch divided by the diameter, the 4 feet. So 4 feet is equal to times 12, that is 48 inches. So makikita nyo dito yung inch dito at dito ay makakancel yan. So matitira sa inyo ay pound per square inch. So using your calculator, ito ay equal to, so that is 4 times 8,000 times 5 divided by 16 divided by 48. So that is 208.33. 208.3 PSI. So yan ang answer sa problem na ito. So madali lang, it's just matuto lang kayong mag-manipulate nitong equation. Kasi baka ang ibigay sa exam ay find the diameter, mamroblema naman kayo bigla. So you just manipulate the equation. So dito tayo sa second example. Calculate the minimum wall thickness for a cylindrical vessel that is to carry a gas at a pressure of 1,400 psi. The diameter of the vessel is 2 feet and the stress is limited to 12 psi. So dito, meron tayong dalawang equation na nabuo kanina. Pag cylindrical, meron tayong longitudinal stress at meron tayong tangential stress. So ang longitudinal ay PD over 40 at ang tangential ay PD over 2T. So may dalawa kang makukuhang thickness dito kung gagamit ka kasi magkaiba yung equation. Pero ang hinahanap natin dito ay yung minimum wall thickness na kailangan. So ibig sabihin, yung wall thickness nakakayanin niya itong 1,400 PSI. So pwede mong gamitin ang isa, pwede kang gumamit ng dalawa, tapos mag-decide ka kung alin yun sa dalawa, or pwede ring i-analyze mo kung alin ba dito sa dalawa ang dapat talagang gamitin. So siguro mas maganda i-check natin parehas, tingnan natin kung anong kalalabasan. So since calculate for the minimum wall thickness, so we will solve for T. So from this one, for longitudinal stress, that is T is equal to PD over 4 times S. Okay. So by substitution, ang P ay 1,400 PSI. So 1,400 pound per square inch. So you multiply by diameter. So yung diameter ay 2 feet. So convert uli sa inches. 2 times 12 is 24 inches. Then divide by 4 times itong allowable stress na S, given din 12 psi. So ang 12 psi, ang ibig sabihin niyan ay 12,000 psi. So that is 12,000 pound per square inch. Palagi nyo isulat yung units kasi na-check nyo yan kung tama yung equation nyo. So makikita nyo dito, meron tayo ditong pound per square inch sa itaas, meron tayong pound per square inch sa baba. So makancel na yan. Makancel na yan, dalawang yan. Ito. Right? Ang matitira sa dyan ay inches. So at least tama kasi thickness ang hinahanap natin. So using your calculator again, 1,400
times 24 divided by 4 divided by 12,000, that is equal to 0.7 inch. So mamaya titingnan natin ano ba ibig sabihin ng nakuha nating value. I-solve muna natin tong isa. So this one, using this tangential stress equation, meron tayo diyang T is equal to PD divided by 2S. So kung makita nyo dito, kung makita nyo yung PD over 4S, ito ay PD over 2. So sorry, 2S. So PD, so that is PD over 2S. So makita nyo dito, dito meron tayong PD over 4S. Samantalang dito ay meron tayong PD over 2S. So makita nyo, alin ang mas malaki? Itong divided by 4S o itong divided by 2S? Siyempre, ang mas malaki dyan ay yung divided by 2S. Kasi ito dinivide sa 4. Ibig sabihin, by analysis ito, kung isusulat natin yan dito, same man lang siya, 2 times, i-multiply natin to sa 2. Kasi dinivide mo siya sa 4, ito dinivide mo sa 2. So therefore, ito ay multiplied mo lang yan sa 2. So kung i-analyze mo, ito ay magiging ang answer dito ay 1.4 inches. Diba? So, kung gusto nyong subukan, di gawin nyo uli. 1,400 pound per square inch times 24 inches divided by 2 times 12,000 pound per square inch. So makikita nyo, dinivide natin to sa 4, 0.7. Ito dinivide natin sa 2. Kalalabasan talaga yan is 1.4 inch. Mas kahit hindi nyo na yan i-calculator. So ganito, anong ibig sabihin ng 1.4 at saka 0.7? Alin ang gagamitin? Masabi dito, minimum. Pag sinabi yung minimum wall thickness, yung kakayanin niya yung 12 PSI, yung 1,400 PSI na pressure at stress na 12 PSI. Ito ba kaya? Ang tanong dyan, kaya ba to? Kaya ba to? 0.7. Okay. Kaya to nung longitudinal stress kung ang pag-uusapan ay yung longitudinal. Pero pagdating sa tangential, ang requirement niya is 1.4. So, ibig sabihin, kung 0.7 ito, hindi kakayanin ng tangential. Kaya na ang longitudinal. Kasi 0.7 lang ang required na thickness. Kaya niya itong 12 PSI. Pero pagdating sa tangential, 1.4 ang requirements. Mas makapal ang requirements. So, dapat ang susundin mo yung mas makapal na requirements. Kasi, kung ito ang gagamitin natin 0.7, yung longitudinal, okay siya. Pero pagdating sa tangential stress, magbo-burst siya kasi ang kailangan ng tangential stress ay 1.4 inches. Sana nagigets nyo. Kung nagamit ka dito ng 0.7, ibig sabihin, magbe-break yan. Manipis yan. Diba? Manipis. So, ang minimum na gagamitin natin dyan ay dapat is 1.4 inch. Hindi ibig sabihin, nakakuha ka dito ng maliit. Ito yung minimum. Hindi minimum. Ang ibig sabihin, minimum. Nakakayanin niya itong 12 KSI. Kaya, pag longitudinal, 0.7. Pero pag tangential, inuulit ko, dapat ang thickness mo is 1.4. So, kung gagamit ka dito ng 0.7, failure yan. So, ang answer natin dyan ay 1.4 inches. Yan ang answer. So, sana nagets nyo yung topic na ito at kung hindi nyo nagets ay ulitin nyo na lang yung video. Yun lang muna. Salamat.